Guys, pasensya na kayo guys, napakahaba nitong aking birthday greetings guys. Unawain nyo na ako, ganun talaga. Basta sikat ka raw na tao, maraming guys, mag-greet sa'yo. 40 sila guys. Alam nga naman, hindi ko to tayo nagbibigay. Yung iba, hindi ko tatanggapin, di ba? Ganun tayo guys, kung sino lang, kung anong dumating, tatanggapin natin yan guys. Kaya guys, unawain nyo ako guys, kung mahaba itong aking greetings. Pero huwag kayong mag-alala guys, kukuha tayo ng may tanong ako dyan guys, mag-start nyo yung mula umpisa hanggang sa dulo, may may tanong dyan, 200 sa tanong. Tapos sa last chatters guys, 2 kukunin ko yung magkasunod na last chatter, sa last chatter. Kaya, tag 100, isa lang dapat yan, pero nakakaawa naman kung nakasunod ka, kaya 2 kukunin ko yung magkasunod sa last chatter, tag 100, kaya 400 ang madadali nyo sa akin ngayon guys sa greetings na ito. Kaya ito guys, panuorin nyo na, magtyaga na lang kayo kahit matagal, masaya naman, diba? Sige guys, ito na. Kaya nga, Ate, sang tai king hong, hap ka peng hong takara. Hi guys! Welcome to my vlog! Char! Gusto ko lang batiin yung mommy ko na si Visayan Daisy Vlogs ng happy birthday! Mag-ingat ka dyan palagi at more blessings and subscribers to come. Kaya guys, subscribe her YouTube channel, Visayan Daisy Vlogs. Thank you! Shout out kay Visayan Daisy Vlog. I wish a happy birthday and I wish you good health. Pagpatuloy mo lang yung vlog. Galit na galit ako. And see you this coming April 5. Hi, Glenda Daisy. Happy birthday. More success as a vlogger. Good health and God bless. See you in the Philippines. Happy birthday. Enjoy your day. Bye. Hi tita! Happy birthday! Sana po ay mag-enjoy ho kayo sa inyong kaarawan ngayon at more blessings to come. Sana po ay magkaroon kayo ng maraming subscribers sa inyong YouTube channel, Visayan Daisy Vlog. Happy birthday tita! God bless! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Goy, niligin na! Happy birthday! God be with you tonight! Para ka niligin na! May nang kita niya sa birthday mo niya. Padalay kami, Deva. O, taninay ko na rin ka di puta sadya. Kita na rin Tapos? Hello po! Happy birthday! Visayan Daisy Vlogs, ang pinaka-buwang na member ng Team Mac family. Kasama namin si Grandpa na nag-greet sa'yo. Birthday! Happy birthday! Oy, More blessings to come. Visayan Daisy Vlog. God bless you. God bless you daw. God bless your channel. Good luck po rin sa inyong channel. More blessings din sa inyong channel at more power. Sa letrang V. Visayan. Visayan pala, Visayan. Ito naman, ikaw naman yung nag-greet. Nagiya siya, oh. Birthday po. God bless po. Subscribe po kayo sa kanyang channel. Pa-birthday niya sa kanya yun. Salagay sa kanyang pa-bingo letra. Bye! Bye! Bye-bye! Hello everyone, mega love shout out. Hello sa ating birthday celebrant kay Visayan Daisy Vlogs. Hello Ate Daisy, happy birthday. Wish ko lang sa iyo is siyempre maging happy ka sa iyong kaarawan. Also good health. Lagi mag-iingat sa mga lakad and always be happy. Nakikita ko naman yan sa mga vlogs mo na masayahin kang tao. Yan ang nagpapabata sa atin, yung laging pagiging masaya. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay Visayan Daisy Vlog, subscribe nyo na po.
si Ate Daisy. And more power to your channel, Ate Daisy. More revenues to come. Again, happy birthday. Enjoy your day and enjoy life to the fullest. Bye-bye! Sana helwa yagamil, sana helwa yagamil, sana helwa, sana helwa, sana helwa yagamil. Happy birthday, good health, and more birthdays to celebrate. Enjoy your day! Hello guys! What's up? Ayan, nandito tayo ngayon at babati tayo kay Sis Visayan Daisy Vlog ng isang happy birthday. Yan. More birthday to come and God bless you always. Thank you sis din sa mga support mo and good luck to your channel. More sahod to come and ingat lagi and this song is for you. Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sis Daisy. Ayun, hep. Hooray! Yay! Happy birthday, Sis Daisy. And pasensya na kapag ako ay hindi makati ng premiere at ng mga live kasi yung time na yun ay yun ang kabisihan ko dito kasi umaga pa lang dito. Magsisimula pa lang yung araw ko. Ay dyan ay palubog na yung araw. So, sorry sa pagka hindi ako nakaka-attend ng premiere at saka ng live. So, yun lang. And happy birthday uli and God bless you always. Happy birthday, Grinda DC Bakoy, as we call Visayan DC Vlogger. May this birthday of yours be rocking and full of cheers as you celebrate a year of becoming mature, more mature and beautiful. Hope your special day will bring you a lots of joy, a lots of fun, a lots of happiness, especially you are a vlogger. Continue to be a friendly, helpful, generosity, and remember and don't forget, God is our center of our life. Happy birthday, wish all the best, God bless, and stay healthy. I love you, and happy birthday again. Mwah, mwah, mwah. Maligaya Karawan. Hi, Ate Daisy! We just want to greet you. Maligaya Karawan. Maligayang Karawan, Ate Visayan Daisy Vlogs. We pray and we wish you good health, blessings, love, happiness, and success to your YouTube channel. Sana yung YouTube channel mo lumago palalo at lumaki yung kita. And of course, sana lahat ng dreams and wishes mo magkatotoo. So enjoy your day! God bless! Mwah! Oh, hello, Visayan DC Vlog. Mega love shoutout sa'yo. Happy birthday. Ngayon ang kaarawan mo. Sana ang wish ko ay, ang napaka-importanting wish ko sa'yo ay isa lang. Bigyan ka ni Lord ng malusog at malakas na pangangatawan. At kayang-kaya mong harapin kung anumang mga pagsubok sa buhay. Yun lang ang patuloy mo lang yung pagiging mabait mo sa kapwa mo, mapagbigay sa mga mahal mo sa buhay. Enjoy your day. Bawal ma-stress dahil birthday mo ngayon. Kaya thankful ako dahil isa ka sa mga friend ko na nagbibigay ng tulong sa aking channel. O diba? Papa-member, papa-super chat. Yeah. Thank you so much, Visayan Daisy Vlog, for loving me. Ayan. Alam ko mahal mo ako, kaya bilang isang kaibigan, paramdam ko sa'yo kung ano yung pagmamahal ko rin sa'yo. Kaya sa kaarawan mo na to, sana happy lang guys. Wag lang makalimot sa taas kasi
sa lahat ng bagay, sa lahat ng oras, siya lang talaga ang ating malalapitan, yung nasa taas. Kaya thank you Glenn. Happy birthday to you. Bye! So hello mga kalo, I'm Papa J. May babatiin tayo ngayong isang maganda, guwapa, hambal nila sa basta mga taga-Capiz, guwapa gujud na. So, ayan, babatiin natin ang happy birthday sa aking kaibigan at mga isang kababayan na taga Puente Vedra, Capiz. So, siya taga Puente Vedra lang, ako taga Pilar, so malapit lang pala yan sa amin. So, hindi ko inaakala dito tayo magkatagpo at magkakilala tayo sa YouTube. So, siya po, walang iba, ang guwapa kong taga Capizinian na si Daisy, Bisayan, Daisy Vlog. So, thank you so much sa iyong support and sana magiging success ka pa sa YouTube and more subscriber and more upload videos sa mga kalukuhan mong pinaggagawa. And thank you so much sa mga support mo sa mga premiere ng ating mga kasama. And I hope mag-ingat ka dyan sa ibang bansa. So, alam mo na, pag umuwi ka dito sa Pinas, chocolate lang akin. Char! So, yun nga guys. So, hindi ko na to patatagalin. Once again, I'm Papa J. And happy birthday, Bisayan Daisy Vlog. So, thank you so much for inviting me to greet your happy birthday. Bye-bye! Darna! Hello, Ate Daisy! Happy birthday to you! Wish you all the best. Sana lagi kang nasa mabuting kalagayan at sana marami pang birthday na darating sa'yo. At thank you nga pala at naging ate kita. Salamat talaga, Ate Daisy. Bye-bye! Happy birthday! Love you! Daisy Vlog. Happy birthday, Bisayan Daisy Vlogs. More content at maging healthy. Yan. At more kabuhangan. So yung mga video. Salamat sa mga tips. Bumabati sa iyo ng happy birthday from Rod Model Family. Bye! Hello people in the world! Hello! Kumusta na kayo guys? Ayan, nandito ang inyong lingkod at mag-greet tayo kay Sisi Mega Bisayan Daisy Vlog. So ayan, sis, ayan, salamat dahil naging kaibigan kita. Happy birthday! Ayan, Ate Lisette Her. Ayan guys, happy birthday Sisi Koy. Happy birthday. More blessing to come. Sana marami ka pang more birthdays. Talaga, marami pang blessing na darating sa iyo. Salamat sa lahat. Salamat dahil nakilala kita. Salamat sa hindi lang kilala at itinuring mo akong isang sisi. Ayan, ganun din ako sa iyo syempre. Salamat sa iyong mabuting kaibigan. Ayan, happy birthday. Enjoy lang ang life. God bless. Siyempre, pag may mga pagsubok tayo, ay lapit lang tayo sa Panginoon. Ayan, ay Kira, batiin mo na si Ate Daisy. Happy birthday po. Wish you all. God bless. Ayan, happy birthday Sisi Koy Mega. Ayan, babus na guys. Thank you. Mwah! Mega love shoutout Team Mac family. Nais lamang naming batiin si Ate Daisy Bisayan Daisy Vlog. ng maligayang kaarawan. Happy birthday. More candles to blow and More blessings to come. More subscribers. and more revenues. God bless you and more power to your channel. Bye. From DL Romiput. and North Kitchener and LJ TV. Guys, mega love shoutout sa inyong lahat. Nandito na naman ako para batiin ang ating pinakagwapa. Pwede na din gwapo na
kaibigan at ate, pwede rin kuya, ate, kuya, Visayan Daisy Vlog. Ayan ate, thank you so much ate na pagiging kaibigan mo sa akin. Ingat ka palagi kung saan ka man magagala. Ayan, take care your health ate. Yan yung pinakapuhunan natin bilang OFW. Ayan, ingat ka palagi and sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay, madaming birthday at maraming candles na ibublo mo pa. Ayan, ingat lagi ate. Once again, happy birthday and God bless you. Take care always. Love you. Mwah! Binabati ko ngayon ang aking amiga, Ate Daisy, Visayan Vlog. Happy birthday sa iyo, Ate Daisy. Wish ko good health and more power to your YouTube channel, and lalo pang maging successful ang iyong YouTube channel. Ate, salamat sa walang sawa mong suporta. Dahil pa sana akong gustong sabihin, pero may limit ang iyong pagbati, kasi alam ko maraming babati pa sa'yo at baka magsawa sila sa akin kapag hinabaan ko. Pag nagkita na lang tayo, doon na lang kita babatiin muli ng happy birthday, ate. I love you, ate. God bless. Happy birthday to you. And happy birthday, Ate Glenn. God bless you and more blessing to come in your life and more candles to blow at mas marami pang tao ang iyong matutulungan sa iyong pagwawaiti. Ayan, enjoy your life and have a blast. Kailan ba ang long table? Charot. Kailan ba ang pakain, ate? Ayan, happy birthday. God bless you. Love. Bye-bye. Visayan Daisy Vlog. Happy birthday po, Ate Daisy. Nais ko po pala ulit magpapasalamat sa inyo sa tulong na ibibigay niyo sa akin ng mga time na kailangan ko po ng WH. Dahil po nang naitulong niyo sa akin. Dahil alam ko po na kung hindi po dahil sa inyo, hanggang ngayon hindi pa po na-monetize ang aking channel. Kasi alam naman po natin na sa mga katulad nating small YouTuber, hindi po basta-basta makukuha yung 4,000 WH. Hindi ko po akalain na tutulungan po ninyo ako dahil unang-una dito lang po tayo nagkakilala sa YT World at bago lang po tayo nagkakilala, pero kayo po yung kusang nag-message sa akin at sabihin na, Jinx, tutulungan kita sa iyong WH. Kaya sobrang natuwa po talaga ako. At ayun nga, namonetize ang aking channel dahil nabuo po yung aking WH dahil po sa inyo. Dahil kung hindi po talaga dahil sa inyo, Ate Daisy, alam ko pong hanggang ngayon hindi ko pa po na kuha yung 4K WH na yan. Kaya maraming salamat po talaga, Ate Daisy. And once again po, happy birthday po, Ate Daisy, and more birthdays to come. Enjoy your day po, and lang po palagi, ko lang po na good health lang po kayo palagi at patuloy lang po ang pagiging masayahin at pagbibigay ng good vibes sa inyong mga subscribers, sa mga manonood ng inyong mga videos. Kasi alam ko kung joker po ninyo. Kaya dami rin po natutuwa sa mga
videos na ina-upload po ninyo kasi dahil sa pagiging masayahin po ninyo at sa pagiging joker po, nagbibigay kayo ng good vibes sa inyong manunood. Kaya patuloy niyo lang po yan, Ate Daisy. And once again, happy birthday po, Ate Daisy. Thank you so much for ulit sa support. And love you po. God bless, Ate Daisy. Happy birthday. Mega love shout out. Ayan, sa ating birthday girl, sis Visayan Daisy Vlogs. Ayan, all the way from Hong Kong. Happiest birthday po, sis Daisy, Visayan Daisy Vlogs. Maraming salamat na alam na po yun. Yeah, si sis Daisy ay isa pong anghel talaga dito po sa lupa. Para po sa akin, sobrang thank you. Maraming salamat po sa inyo sa mga pag-support sa nanay dito. Si Lord na po bahala sa lahat ng kapatid. Ayun po yung kahit dito lang po tayo nagkakilala sa YP. Sobrang thank you po ako na nakilala ko kayo. Nakilala ko ang Timak Family. Maraming salamat po sa Stacy. Lahat. One of my RC Angel member at isa nga naman tunay na anghel sa lupa. Si Sis Visayan Daisy Vlogs. Sobrang good vibes din po yan siya. Ayan, Sis Daisy, ayan, more birthdays to come. Happy lang po lagi. Stay healthy, and God bless you more po. God bless you more. Si Lord na po ang siksik, ibigay at umaapos ng blessings po sa iyo. Maraming salamat po ulit. Sis Daisy, Visayan Daisy Vlogs. Happiest birthday po. Enjoy your day. Bye. God bless po always. Hello Mega DC, una sa lahat nais kong batiin kita ng maligayang kaarawan sa'yo. Sana marami pang kaarawan ang marating mo at sana malayo ka sa kahit anumang karamdaman at maabot mo kung ano yung pinapangarap mo. Sana manatili kang positive sa buhay at digmahin mo lang yung mga problema. Huwag kang mag-isip ng mga pamilya mo. Isipin mo na yung kasama mo ngayon dyan sa Hong Kong ay pamilya mo na rin dahil matagal mo na rin nakasama. Kahit hindi tayo nagkita ng personal, magaan ang loob ko sa iyo, Mega. Kaya lagi kitang pinapanood kahit hindi ako nagko-comment, pinapanood kita sa TV, nilalagay kita sa TV dahil tuwang-tuwa rin ako sa iyo. Parang nakikita ko rin yung sarili ko sa iyo, kaya ako'y natutuwa sa iyo. Again, happy birthday! Ingat ka dyan! Lagi mong alagaan ang sarili mo. Kumain ng sa tamang oras. Happy birthday! Mwah! I love you from Ansky with love. Hi Ate Glenn, Daisy Visayan Vlog. Kaya nga pala, happy birthday. Sana marami ka pang matulungan sa kapwa natin YouTuber. Isa na ko doon sa natulungan mo na maging isang monetize. Ate Glenn, wala kong masabi sa kabaitan mo. Mabain, sana di ka magbago at marami ka pang taong matulungan. Yun lang yung masasabi ko sa iyo. Ingat ka lagi, stay safe and long life. Si Furlan 77 bumabati kay Visayan Daisy Vlog. Happy birthday Ate Glenn. Yes, you! Happy birthday sa aking nag-iisang kakosa, Visayan Daisy Vlog, na napakataas ng energy at ang hirap pantayan. So, ang wish ko sa'yo, may God give all the desire of your heart and have a long and satisfied life. At sana masaya ka sa araw
ng iyong kaarawan. At happy birthday ulit sa'yo. So, see ya! Ayan. Just wanna say happy birthday kay kapatid Bisayan Daisy Vlogs. Ayan. Happy birthday kapatid. Ayan. Saya-saya naman. How old are we now? Kakanta sana ako kaya lang masyadong maganda yung boses ko ngayon. Ayan. So, again, happy birthday. Hindi ko na pahabain dahil yun din ang aking sasabihin. Happy birthday. Wish ko lang naway nasa mabuti kang kalagayan at ang iyong pamilya. Mag-ingat ka palagi. God bless you. Auntie Dada loves you. Again, happy birthday kapatid Bisayan Daisy Vlogs. Happy ako dahil nakilala kita sa wide world. Hello, Miga Daisy. Happy birthday to you. Siyempre, ang wish ng karamihan sa mga nagbe-birthday, siyempre, good health, kapanatagan sa mga pag-iisip, sa mga pamumuhay ng natin at siyempre ng pamilya natin. Hope you are happy today, Miga. Siyempre, tayo naman lahat masaya pag sumasapit yung ating mga kaarawan. Kung ano man mga problema natin sa buhay, siyempre, for this time, kalimutan muna natin kasi birthday nga natin. Hope you enjoy your day, Miga Daisy. Kahit hindi pa tayo nagmi-meet ng personal, alam ko na isa ka rin sa magiging isang mabuting kaibigan ko sa pagbablog. Once again, happy birthday, Miga. Love you. Ako'y may amiga. Bisayan Daisy Vlog ang pangalan niya. Ngayon ay ang kanyang kaarawan. Aking siyang babatiin. Maligayang bati sa iyong kaarawan, aking amiga. Ako'y tutula, mahabang mahaba. Ako'y uupo, tapos na po. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa iyo. Ngayon ay birthday mo, ikaw ay maligaya. Katulad ngayon, mukha mong masaya. Sana'y marami pang birthday ang sapitin mo. Happy birthday sa'yo. Happy birthday. Amiga, Bisayan Daisy Vlog. Ang pangalan ng channel niya. Happy birthday ulit, and may the Lord God bless you. More blessings and more revenues to come. And thank you so much sa support sa aming lahat, sa Tiwak Family. Maraming salamat and God bless you always. I love you, amiga. Bisayan Daisy Vlog. Ito si Merly Apid TV nagsasabing happy birthday once again. Bye-bye. Hello, Ma'am Daisy. Good evening. Happy birthday nimo. Salamat kayo sa full support ngayon mong gihatag din ako since nag-start ako until now. Nagid ka kano ka. Nako, happy birthday and God bless you and more power sa imong channel and hope marami ka pang subscriber na darating and more income para sa imuhang YouTube channel. Thank you so much, Ma'am Des. And I love you. Nakoy regalo ni mo, Ma'am. Kalamay, kani. Meaning, Ma'am, is dikit-dikit. Sana always tayong magdikit. Thank you so much and God bless you. Happy birthday to you. Thank you and God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, Tita Daisy Visayan. Hello, Amiga Daisy. Happy birthday sa'yo. Hiling ko kay Lord, nabigyan ka pa niya ng mahabang buhay. Good health, Amiga. At lagi kong pinapaalala sa'yo na lagi ka mag-ingat. Kasi alam mo naman na hindi na tayo pabata. Pero karon pa man, naway, umabot ka pa ng 120 years old. No? Para marami ka pang mapapasaya sa larangan ng future. Kaya lagi ka mag-iingat, amiga ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bye-bye. Happy birthday. Binabati ko po ng kaarawan si Daisy Vlog. Happy birthday to you and may the Lord God bless you at sana magkaroon pa ka ng mahabang birthday sa iyong vlog. At ang awitin na ito ay para sa iyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Again, happy birthday. God bless you. Stay strong, stay healthy, and thank you. Bye. Hello, Visayan Daisy Vlog. Happy birthday, kapi tayo. Today is your birthday. So, enjoy your day. Visayan Daisy Vlog. And thank you sa pag-invite for your this coming birthday. And, thank you for sharing sa mga video mo na nakakatawa. Sana marami pang mag-subscribe sa iyong channel. At kayo din maawa pa yung mag-subscribe na kayo sa aking channel. This is Nani Sinongkong OFW. Happy birthday, Visayan Daisy. And, oh, ganyan. Nag-lipstick talaga ako. Ayan. Para konti, meron ko na. Ayan. Wish ko na sana marami pang subscribe sa iyong channel. And of course, nandito lang si Nanis Sinongkong OFW na mag-support sa iyong mga videos. Happy birthday to all Tinak family. And thank you so much. Happy birthday, Visayan Daisy Vlog. See you soon. Bye. God bless to your channel and God bless you more. Ayan, Madam Visayan Daisy Vlogs. Ayan, nandito na naman ang babaeng inaaway ang sarili. Ayan. So, ayan. Binabati kita, Madam Daisy. Ayan. Ate Daisy, happy birthday. Ayan. Sana ipagpatuloy mo lang kung ano ka.
Ayan, patuloy mo yung pagpapasaya sa ating GC. Ayan, pag-open up ng mga nakakatawa. Ayan. And then, don't mind lang the bashers. Ayan. Be happy lang always. Ayan, happy birthday. Sana nabigyan ka pa ni Lord ng maraming birthdays para maraming candles to blow pa. Ayan. At syempre, malusog na pangangatawan at patuloy ka lang na magpasaya sa amin. Ayan, sana marami pang tao ang mapapasaya mo dahil sa iyong mga pakulo at saka mga kakwelahan dyan. Ayan. Once again, happy birthday. God bless you and more blessings to come. Bye. Magandang hapon po. Gusto ko lang pong batiin ng isang magandang kaarawan si Amiga Visayan Daisy Vlog. Happy birthday, Miga. More birthdays to come. Ingat. Sana maging okay na ang sitwasyon dito sa Hong Kong pagdating ng birthday mo para makapag-celebrate tayo ng bonggang-bongga. Happy birthday ulit. Stay healthy and ingat lagi. Bye, Miga. See you soon. Hello, Idol! This is Del Pajardo, ang iyong idol din at ang iyong tagahanga. Bago ang lahat, ito muna ang handog ko para sa'yo. Happy birthday! Sa'yo ang palaro, sa'yo ang papremyo. Happy birthday! Naway maligaya ang lahat. Happy birthday, Ate Idol! More birthdays to come, more blessings, more subscribers, more friends sa YT, more viewers, and more Lego challenge. Happy birthday sa inyo, Ate Idol! Maraming salamat sa iyong suporta. God bless! Bye! Hi, Ate Daisy! Bago ang lahat, nais ko pong magpasalamat sa ating Panginoong may kapal dahil niligtas niya tayo sa nakaraang pandemic at sa kasalukuyang hinaharap na pandemic dahil tayo ay niligtas niya at narating mo na naman ang isa pang kaarawan at na walang nangyaring masama sa atin. Ate Daisy, pasalamat sa Diyos dahil buhay pa tayo hanggang ngayon. Si Lord lang ang may kapangyarihan na niligtas niya tayong lahat. Kaya, andyan ka ngayon na darating na naman ang iyong kaarawan. Kaya, happy birthday, Ate Daisy. Hope na, I hope na bigyan ka pa ni Lord ng magandang buhay. At makamit mo ang iyong minimithi sa buhay kung ano man yon. Hope na si Lord ang makakasagot niyan lahat-lahat. Kaya, huwag kalimutang mag-pray kay Lord, Ate Daisy. Yan lang ang ating sandalan. At I will pray na ang iyong kaligtasan at good health habang buhay. Kaya, happy birthday, Ate Daisy. Happy birthday. God bless and more powerful to you. Thank you. Thank you, baby. Baby, thank you very much. Thank you. Bye-bye. Happy birthday again, Ate Daisy. Hello everyone! Gigi Soap is here. Gusto ko lang batiin ang ating kaibigan na si Visayan Daisy Vlog, ang kapwa kong Ilongga, proud Ilongga here! Happy birthday to you, Sisi Koy! Love you, enjoy your big day! Have fun at bigyan ka pa ni Lord ng magandang buhay at na matiwasay at good health palagi. I love you, Sisi! Visayan Daisy Vlog, maraming salamat! Enjoy! God bless! Love you! Hello guys, mega love shoutout to everyone, especially to the Timakpang. Gusto ko lang batiin guys
ang isang kaibigan ko si YT. Walang iba kundi si Visayan Daisy Vlogs. Gusto ko lang siyang batiin ng happy birthday. Tita Daisy, happy birthday to you. Sana marami pang birthdays ang dumating sa buhay mo at sana lagi kang healthy and safe. Salamat sa pagiging mabuting kaibigan mo sa YT at salamat sa pagsuporta mo sa akin. Salamat din sa pagpapalipad mo. Thank you. Sana more revenues to come pa sa channel mo at more mga friends pa na nakikilala sa YT. Yun lang po, Tita Daisy, at maraming salamat sa iyo and happy birthday again. Bye-bye guys. This is Judy's channel signing out. Hello Ma'am CDC, happy birthday to you. Good health always. Enjoy sa pagwa-YT lagi. And I wish you good health always, especially tayong mga OFW, kailangan laging healthy. I'm sorry, Ma'am CDC, late yung birthday greetings. Busy. So happy birthday and enjoy your day and ingat lagi. And thanks sa help mo sa akin. Alam mo na. Happy birthday and we love you from Team at Family. So enjoy lang life. Stay happy. I love you. Happy birthday. Paano ba ganyan? Happy birthday, Ma'am Shi.